Hey Sidling! Nandito kami ngayon sa Taguig and itatry natin ang Patpats Kansi. Parang nakatry na ako nito ng Patpats Kansi. But anyway, so ang Kansi is a bulalo, crossover of bulalo and sinigang. Ayan, excited ako kumain. So this is going to be my first time here. So let's eat, let's go! So ano tayo, Kansi bulalo? Tanungin natin to si Kuya. Kasi merong Kansi laman, may Kansi bulalo. Anong difference niya? Karne. Dalawa pong Kansi bulalo. Tapos, ilang rice yun? Bulalo. Dalawang kasi bulalo. Rice. Apat na rice. Apat na. Dalawang plato lang. Tapos dito sa Kansi favorites, anong best seller? Ito sir, Kisling Kansi. Kaso, magkaiba ba siyang lasa sa Kansi bulalo? Talaga? Kasi ito po may sa mga. May sabaw. 9-3. Wow! Parang familiar. Bilang laki. Thank you po. Diba? Share tayo, Ben. See. Lalaway na. Kain. Grabe! Try naman natin yung sizzling na Kansi. So meron siyang meat and meron din siyang mga mixed vegetables with mushroom. Let's try! Perfect bite. Kanin din. With mixed veg and the meat. Kain. Grabe. Solid. Try natin ang bone marrow. Wow, grabe. Butter of the gods. Diba? Yung natawag dito. Lagyan natin sa kanin. Lagyan natin ng konting kalamansi. Kain. Perfect. Sarap. Grabe. And simot sarap, ubos, solve, solve. Ay, ala, bongga. Go! So we're on our way to BGC na. Hey guys, so nasa BGC na tayo. Kasama pa rin natin si Joe. Tapos so ngayon, going to coffee shop. May nirecommend si Joe. Punta daw kami sa Pocofino, Cafe Pocofino. Dito lang siya sa BGC and I'm excited to try it. Hindi naman ako hindi ako mahilig sa coffee. Mahilig ka ba sa coffee? Ha? Sakto. Sakto lang. So I can smell the coffee from here. Kasi malapit na kami, naglakad lang kami. As you can see, by the way, nag-change ako ng outfit. Kasi, wala lang, hindi ko feel yung outfit kanina. So, nag-change outfit ang bading. So, ito na tayo. Outfit check. So, ngayon, we're going there. Tapos, wala lang. Chill lang kami, tambay. Because why not? Diba? So, this is going to be my last night here in Manila. So, babalik na tayo ng Albay tomorrow. So, see you mga siblings there. So, mga naghahanap dito kung saan yung Cafe Pocofino, it's katabi. It's katabi ng landmark. Katabi siya ng landmark dito sa BGC, guys. Kaharap ng Central Square. So, hanapin nyo na lang siya sa Google Map nyo or sa Waze. So, ulit matry ito. Let's see kung matatry natin. Abangan. Cutie. Ako, I'll have Pocofino latte. And then, ano sa'yo? Pareha iced. Thank you. Sid, S-I-D. Do you accept card? Alright. Parang gusto, anong best seller niyo for panini? Pesto po.
Pesto. Sige, I'll try that. Hi! There's sir 2 ice, Papapino lang. You will just serve the panini glass. Yep. It's good. Let's go, kain tayo. PM din dito guys, pero madami pa rin tao sa Cafe Pocofino. Number 1, it's really good. I mean, the food, superb. Number 2, the coffee is really great as well. So you can drop by here at BGC kapag nadaan kayo dito. Cafe Pocofino. Underrated. I think this is new though, di ba? Bago siyang coffee shop. I'm not sure kung kailan nag-open kasi first time ko din dito. So, punta kayo dito sa BGC. So, lumabas na kami ni Joe. So, kami ay... Kami ay mababangga. So, it's kind of raining. Arte. It's kind of raining here in New York. So, parang mali yung desisyon namin na nagkakape kami at 11 p.m. I'm not sure why we did this tonight, but yeah. Lalakad-lakad lang tayo. Ganda. I love it. So, nandito na kami ngayon sa Shibuya. Shibuya Station. Ay, Shibuya Crossing pala. Car-free ngayon dito. I love it. Ganda. Car-free daw yung walang pake. Carefree kasi yun, te. May cute ditong bata. Sumasayaw-sayaw. Ang cute. Papakita ko sa inyo. Mag-avail tayo ng libre. Apparels, ano? Mga hilas! Siyempre may libre, siyempre dun tayo. Sayang naman. We have a 3% alcohol, sir. 5% alcohol, 9% alcohol. 9? Yan 9%. How about you, sir? Ay, masarap, babe. Nalasing na. Walang pulutan. Lemon do. Yan, Jack Daniels naman tayo. Perfect. So, meron na tayo. Cheers tayo ulit. Dami-dami alak. Uy, libre ng alak, babe. Sarap. Di ba pwede naman bumalik? So, since pwede bumalik, nakatipid sa alak. Sa inuman. Social. Umiinom sa gilid ng kalsada, pero sa BGC. Shala. Hey, born ready. Ang laki niya. Cats of BGC. Pwede pala mag-ampon. Kasi ang dami dyan, ano yung nag-home? So, uwiin muna kami. Ay, actually, uwi na talaga. So, tomorrow, mag-impake. Ay, hindi, naka-impake na tayo. So, tomorrow, uwi na din tayo ng Bicol. Ayun, this is my last night here in BGC in Manila. So, good night. Char. Bye-bye. Bus po papuntang Naga City, Bicol. Naga, Bicol. Thank you. And that's it for our 3-part video sa Manila trip natin. Sobrang nag-enjoy ako. Thank you so much guys for still watching my vlogs. And maraming salamat for
joining me in this journey ng pagpunta ko ng Manila. And I really had fun, syempre nakipagkita ulit tayo with our friends. Medyo matagal na din natin hindi nakikita yung iba. Kumain tayo. Actually, most of the time kumakain tayo na kung ano-ano. Syempre yung mga hindi na natin na-try, especially whenever we're here in Bicol. And as you can see, nakauwi na tayo sa ating bahay. And ayan, freshen up na tayo. And sobrang nakakapagod pero sobrang nakaka-happy at the same time yung trip na yon. And of course, maraming salamat din sa ating mga friends for being patient with me. Syempre, alam ko, you also made time to meet up with me. Alam ko mga busy din kayo, pero ayan, sinamahan nyo din ako, especially kina Kia, kina JP, ayan, kina Regine, kina Jo, sa mga friends natin from Twitter, and at the same time, yung si MJ, happy birthday, and syempre kay Joe sa paglibot sa akin sa Taguig and sa BGC. Maraming salamat, friends! Kaya kung may mga suggestions pa kayo mga seedlings na gusto nyong makita nyong puntahan ko or matry ng mga pagkain, just comment down below, and titingnan natin siya and itatry kung kaya natin siyang puntahan or itry, o diba? And maraming salamat. If bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, and please don't forget to click that notification bell para lagi kayo update sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you in my next vlog. Bye!